肌が白くなるための製品を買う。 Umitim. 黒くなった。 Bumili ka naman niya ng pampaitim. あなたはターンするように買った。 Nagbilad sa araw. Actually, noon, naalala ko noon. 昔はね、思い出しました。 Nung bata pa kami, uso yung labi maninipis. はい、私が若かった時はね、唇が薄いのが流行ってましたよ。 Naabutan niyo ba yun? そういう時代の皆さんいた？ Maganda ka pag ang labi mo manipis. 美人って言ったらね、可愛いって言ったら唇が薄い。 So, meron kaming young people kasi yung labi niya makapal. で、私が若かった時、同じ若い人の唇が本当に分厚いんです。 Lagi siya nahihiya. だから恥ずかしがってたの。 Sabi ng pastor namin, 私たちの牧師さんは言いました。 huwag kang mag-alala. 心配すんな。 Sabi mo ha, darating ang time ang uso yung labi mo. 時間は来る。あなたの唇が流行るよって。 Totoo. 本当。 Hindi na inabutan ng daddy ko yon na uso yung labi ngayong pakapala naman. 私のお父さんはもう時代を経験しなかったぷっくりした唇ね。 Lahat, in-injection para lumaki pati oil na, cooking oil talaga. だって今の時代なんかいっぱい注射するじゃないですか。唇が分厚くなるように。 Hello? 聞こえますか？ Kung anong usong damit? 今の流行りの服。 Ano ba yung gusto ng puso? 心の望み。 Bagong phone. 新しい携帯。 Kabibili lang ng telepono, nakita yung iba na naman, bibili na naman. 携帯買ったばっかりなのにまた新しいブランドが出てきたからまた買いたい。 Wala ka naman alam gawin sa telepono kundi tumawag at mag-Facebook. At でも携帯の使い方変わんないじゃないですか。電話してメールして Facebook してあと他の使い方なんかありますか？ Hello, doon sa mga magagaling talaga, nagagamit nila yung telepono nila. 本当にね、テクノロジー賢い人間っているよ。いろんなことができる。 Sige lang, magpalit ka ng mataas na mataas kasi nagagamit mo eh. じゃあチェンジすれば買えばそれいっぱいできるんだったら。 Lalo na kung nagagamit mo para sa Diyos. 特 Tama? に神様のためにそのテクノロジーを使えるんだったらどうぞ買いましょ Hello? う。聞こえますか？ You know, where is your heart focused? あなたの心はどこを向いていますか？ Iba naman nabuhay ng nabuhay para lang magbayad. 他の人たちは支払いのために生かされている。 Kaya nagtatrabaho para magbayad ng bills. 仕事をしている払うために。 Nung nabayaran na yung bills, trabaho na naman ulit kasi may susunod na naman na bills. 払い終わったらまた働く払うために。 Hello? Sabi mo sa katabi mo, hindi yan matatapos. 隣に行ってください。それ終わんないよ。 Kung yan lang ang nasa isip mo, kapatid, kahabag-habag ka. あなたの考えの中身にそれしか入っていないんだったら憐れみ深いです。 Bakit? なんで？ Patay ka na, nagbabayad ka pa. もう死んでるのにあなたはまだ払ってるから。 Diba? そうですよね。 Yung ano mo, ano ba yung cemetery, ano ba yung お墓。 haka mo, di ba? あなたのお墓のために払うよね。 Yung apartment nun? Si mo, 土 patay 地 ka 買わ na, な may きゃいけ utang ない ka pa? 土地買わなきゃいけないからもう死んでるくせにまだ支払いがある。 Totoo. 本当です。 Hello? So sabi rito, kapatid, direct your hearts towards God. 簡単に言うと自分の Paano 心 yun? を定めなさい。 First King, chapter 8, verse 58. どうやって心を定めるんでしょう。1列王記の8。 How do we redirect our hearts towards God? どうやったら自分の心を神様に向けれるんでしょうか。1列王記の8、58。私たちの心を主に傾けさせ、私たちが主のすべての道に歩み、私たちの先祖にお命じなった命令と掟と定めを守らせてくださいますように。 May the Lord our God be with us as He was with our ancestors. May He not abandon us or leave us. Then 58, so that He causes us to be devoted to Him, to walk in all His ways, and to keep His commands, statutes, and ordinances which He commanded our ancestor. Sabi rito, how to redirect your heart? Ano yung inuutos ng Diyos? Yun ang alamin mo. どうやったら心を神に戻せる？神
神の戒め、命令を知ってください。 Kung ano yung mahalaga sa Diyos, yun dapat mahalaga sa iyo. 神様に大切なものがあなたの大切なものになんなきゃいけな Ano い。 yung mga ordinances, ano yung mga gusto ng Diyos na dapat mong ginagawa, yun mo ituon ang iyong puso. 神様がやってもらいたいものにあなたの心を向けなさい。 Lumakad sa kanyang mga utos. 神のご命令に歩むこと。 Eh, ba't natin hindi alam? なんで神の命令知らない？ Hindi naman kasi tayo nagbabasa ng Bible. 聖書読んでないから。 Hindi naman tayo pagdating ng Word of God, tulog ka pa. だって教会に来たらみんな全員寝ますか？ Ang saya-saya mo sa praise and worship. 賛美礼拝には楽しい楽しい動 Kung く。 kailan magtuturo na ng salita ng Diyos para makilala ang Diyos, saka tulog. で神様の御言葉を教える時間になったら神様を知れるようにその時寝る。 Saka naiihi na kung ano-anong gustong gawin. その時おしっこ出ちゃう。その時外行っちゃう。 Kala mo, nagbahanap ng verse, nag-check lang pala sa Facebook. バースを携帯を通して探しているかと思ったら Facebook やってる。 Paano mo siya makikilala? どうやって神様知れる？ Paano mo ma-redirect ang hearts mo towards Him? どうやって心を神様に戻せる？ Paano masusunod yung utos ng Diyos? どうやって神様のご命令を従える？ Anong gusto ng Diyos? 神の御心を知れる。 Anong kalooban niya? 神の御心をできる。 Sabi mo sa katabi mo, read your Bible. 隣に行ってください。自分の聖書を読みなさい。 Listen to the words of God. 神の御言葉を聞きなさい。 Amen? アメン。 And you will find that the word of God is life. ならば神の御言葉は命だと知れます。 You will be free from all this burden ng mundo. Maniwala ka, lalaya ka pag binigyan mo ng panahon ang salita ng Diyos. 信じてください。神の御言葉を読む時間をあなたは作ったらこの世の重荷に解放されます。 Amen? アメン。 Pangalawa, ang sabi rito, 2番。 surrender to Him in prayer. はい。お祈りを通してすべてを神に委ねましょ Or lift your hands to Him in prayer. う。もしくは祈りながら手を掲げましょう。 Ibig sabihin lang ba yan, talagang tradisyonal na ting magpe-pray kami, nakatas ang aming kamay? それって文化的？お祈りするたんび手あげなきゃいけないの？ Eh kung yan nga, hindi mo magawa, それさえできないんだったら magawa mo pang iba? 他のことってできますか？ Amen. Hello? アメンですか？ But there's a deeper meaning than just, raising up your hand. 手を挙げるっていう行いには深い意味があるんです。 When you raise your hand, it means I surrender. はい。手を挙げたら主よあなたにすべて委ねますっていう姿勢なんです。 You're above me. あなたの方が私より高いから。 You are lifted up. あなたを高めるべきお方だから。 Amen? アメンですか？ Be increased and I decrease. あなたが大きくなって私が小さくなりますように。 Sabi mo sa katabi mo, ganun ba ang puso mo? 隣に来てみてください。それがあなたの心ですか？ Kung hindi pa, まだそうじゃないんだったら gayahin natin yung sabi ni Jesus sa Matthew chapter 6 verse 9. マタイの6の9、イエス様の言ったことを模範にしましょう。 Sabi ni Jesus, ganito dapat kayo manalangin. イエス様はこのように言いました。こうやってお祈りしなさい。 So meaning when you pray, when you said you lift up your hands in prayers, meaning you are surrendered to Him in time of talking to God. 手を掲げて祈りなさいって言ったら、あなたが祈っている間、すべてを神様に委ねている姿勢になっていますように。 Therefore, you should pray like this. このようにお祈りしなさ Our い。 Father in heaven, 天におられる道 your 地よ。 name be honored as holy. あなたの皆が褒めたたえられますように。 Sambahin ang pangalan mo. あなたの皆が褒めたたえられますように。 Give us today our daily bread. 今日私たちの必要なものをお与え。 Parang kulang po yung iyong verse, Pastor. はい。Walang 10. バスがちょっと少ないかな。 9-11 agad. Talagang ayaw talaga natin itong ano na to, 10 na to eh, no? はい。10 11節から agad. 10節からスタートしますか。11じゃなくって。 Give our daily bread agad. はい。 Ganyan tayo manalangin eh. Purihin ka. Itong kailangan ko. あなたを褒めたたえます。これが欲しいですじゃなくって。 Itong lagi nakakalimutan. これをよく私たちは忘れてしまいます。 Yung verse 10.
バース10です。 Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. 御国が来ますように、御心が天で行われるように地でも行われますように。 Amen ba? アメンですか？ Ganito dapat daw tayo こ manalangin. のように祈りなさいってイエス様は言いまし Maghari た。 ka, Panginoon. 主よ、私たちを支配してください。 Tulad ng paghahari mo sa langit. あなたが天国で天を支配しているよう May に、 kumukontra ba Diyos sa langit? 天国で神様を否定する生き物っていますか？ Bukod sa Diyos ba, may nasunod pang iba? 神様より偉い人間っていますか？天国に。 Nay. いないです。 Amen? Amen. Sabi niya ganito ang gawin nating panalangin. このような祈り方をしなさい。 Lord, maghari ka dito sa lupa katulad ng nasa langit. 主よ、天国のように地上にでも私たちを支配してください。 Amen? アメン。 Paano ba tayo mag-pray? 私たちはどうやってお祈りしますか？ Are we lifting our hands or are we surrendering everything to God when we pray? 私たちがお祈りをするとき、手を挙げるとき、すべてを神に委ねていますか？ Tanong mo sa katabi mo, 隣に聞いてみてください。 okay, magbago na tayo ng prayer. 言ってください。祈り方変えようよって。 Wala tayong bagong kakabisaduhin. 新しい覚えなきゃいけないバースはない。 Huwag na yung laging, Lord, purihin ka. 神様、感謝します。 Alam niyo po, ito po mga dalangin ko. Tapos lalabas na napakahabang mga listahan. これが私のお祈りなんですよね。1、2、3、4、5、いっぱいリストがある。 Natapos ka sa panalangin, Lord, sana po, こういう祈り方をする。で ito きれ gusto ば、 ko, これが欲しい。 tulungan mo ko, 助けてください。 pengin pera. お金ちょうだい。 Di ba? そうだよね。 Yung kagalit ko, bahala ka na sa kanya. 私の敵、あなたに任せます。 Ito pangarap ko, これが私の夢。 ito nasa puso ko. 心の中身はこれ。 Lahat gusto lang natin. 自分の欲しいものばっかり伝えている。 Hello? 聞こえますか？ We change our prayer. 祈り方を変えましょう。 Lord, anong gusto mong gawin ko? 主よ、私にやってもらいたいって何ですか？ Hindi, Lord, ito gusto kong gawin mo sa akin. 神様、これ私をやってよ。じゃなくって。 Naku, ang sakit. Ayaw mag, amen? 他のみんな Parang, 賛成したくないね、めちゃくちゃ。 Huwag kang mag-alala. 心配しないで。 Alam na ng Diyos ang panalangin mo bago ka pa mag-pray. あなたが祈る前から神様はあなたの望みも知ってるから。 Siya naman ang impresen mo. ただ、神を優先しているお祈りをしようではないか。 Kaya mo nang marinig niya yung hindi ni-expect sa'yo. 神様が期待していない祈りを捧げましょうよ。 Hello? Lord, di ba gusto mo makipagbati na ako sa kagalit ko? Gagawin ko na po bukas. 主よ、私の喧嘩相手と仲直りしてもらいたいんでしょ？明日やります。 Naku, ayaw umimin やっ talaga. ぱみんなアーメンしたくないよね。 Amen? アーメンですか？ You know, you change, you surrender everything to God. You know, pag nasunod ang Diyos sa'yo, sabi mo sa katabi mo, mas gaganda ang buhay mo. はい、言ってください。神様を従ったらあなたの人生は余計美しくなる。 Amen. Amen. Number 3, 4 lang naman to. 3番、4つしかないんで。 Sabi rin dito, remove iniquity in your hands. あなたの手にある汚れを、過ちを取りなさい。 If there's iniquity o merong kasalanang hawak-hawak mo, remove it. あなたが握り続けている過ち、罪があるんだったら取りなさい。 Wala na siguro mas malalim pang paliwanag yan. もう深い説明はないと思います。 Pag alam mong ayaw ng Diyos, kasalanan. 神様の御心じゃない罪って知っているんだったら、 Sabihin natin sa katabi natin, 隣に行ってください。 itigil na natin yan. やめようよ。 May hawak-hawak ang galit, 10 taon na, bitawan mo na あ yan. なたは10年間怒りを握り続けている。捨てなさい。 May hawak kang inggit sa kapatid mo, sa kapitbahay mo,
Bitawan mo na yan. あなたは兄弟に隣人に妬みを持っている。捨てなさい。 Lahat na ng ginagawa mo dahil meron kang gustong paghigantihan, bitawan mo na yan. 復讐したいからあなたは努力している。その思いを捨てなさい。 Hello? 聞こえますか？ I know inside our inner being, we want to obey God. 私は信じますよ。うちにある自分は神を純粋に従いたい Di の。 ba sa totoo lang? だって本当だよね。 Gusto naman talaga nating mahalin ng Diyos, sundin ng Diyos eh. 私たちも純粋に神様を従いたいよね。 Kaya lang itong ating karada, katawan, でもこの体は肉は iba ang gustong sundin. 違うものを従いたいの。 Pero ang sabi ng Panginoon dito, desisyonan mong tanggalin yan sa iyong katawan. 神様はこのように教えてくれた。その欲をその肉から捨てなさいと。 Sabi ni Jesus, イエス様は言いま kung した。 ang mata mo ang dahilan kaya ka nagkakasala, dukutin mo yan kasi mas mainam pumunta sa langit na bulag kesa pumunta sa impyernong nakakakita. イエス様はこのように言った。自分の目のせいで罪しているんだったら、その目を掘り出しなさい。盲人として天国に行った方がいい。目が揃ってて地獄に行くよりは。 Kung ang kamay mo ang dahilan, 自分の手が理由だったら、 upit dito, ここで盗んじゃう。 tama? Kukunin yung hindi kanya. 自分のものじゃないのを奪っちゃ O う。 kaya mahilig manduro. もしくはこの指、いつも他の人のせいにする。 Hello? 聞こえますか？ Putulin mo yan! 切り落としなさい。 Mas mainam pumunta sa langit na walang kamay kesa magpunta na impyerno, dalawang kamay. 手がない方が天国に入れるんだったらそれでいい。手があって地獄に燃えるよりは。 Ubuin ko pa ba yung katawan natin? Talaga napakamakasalanan, ano? 私たちの体の部分罪しちゃうよね。 Malamang putol-putol na tayo. 多分実際やっちゃうんだったら本当に私たちバラバラ人間になるかも。 Isama mo na yung bibig. 口も含めなさい。 Kung wala ka rin lang sasabihing maganda sa iyong kapwa, 自分の兄弟にいいことが言えないんだったらどうせ itikom ang bibig. 口を閉じなさい。 Amen. Anything that makes you miserable and sinners, remove it in your hands. あなたの人生を不幸にした怪我しちゃうものを捨てなさい。 And number 4, 4番、 do not allow injustice in your house. あなたの家に正義がないことを認めるな。 Huwag mong hayaan ang hindi pagiging makatarungan, tama, ay manatili sa iyong tahanan. はい。正義がない空間があなたの宮にないように。 Anything, anumang bagay na hindi fair. すべてに対してです。正義がないんだったら。 Hello? 聞こえますか？ Hindi tama. 正しくない。 Dapat ay hindi manatili sa ating buhay. それは私たちの人生にとどまってはいけません。 So how can we do it? どうやってそれ How がで can きるん we でしょう？ judge? How can we judge not being injustice? どうやったら私たちは正義を失わないようにできるんでしょう？ Paano natin mahuhusgahan o madidesisyonan kung anong tama at mali? どうやったら正しいと悪いをちゃんと選択できるんでしょう？ John ヨハネ 8:15 to 16. ヨハネの8、15から16まで。 Paano po, Lord? Hindi ko alam kung anong tama. Nalilito ako. 例えばあなたは迷っている。何が正しいのかわからないとか。 Sino minsan na alam nangyayari sa kanya yan? それを経験する人いる？ Nahirapan ka magdesisyon kasi ano ba, Lord? あなたは選択するのに迷 Tutuloy ってい ko ba to? る。 Hindi ko tutuloy. これをやるのかやんないのかどっち Stay で ko す ba か？ tong ganitong klaseng pamumuhay o hindi? こういう生き方をし続けるのか変えるのかどうするんですか？ John 8, ヨハネの8、 15 15からto 16. 16まで。 Pakibasa na. あなた方は肉によって裁きますが、私は誰も裁きません。
たとえ私が裁くとしても、私の裁きは真実です。私は一人ではなく、私と私を使わした父が裁くからです。Okay, you judge by human standard. Ganyan tayo eh. それが私たちなんです。 Tama? Pag Niku niyo nag-judge te sabaku. tayo, pag nagdesisyon tayo sa ayon sa ating pamantayan. はい、自分の基準を使って裁く判断をする。 Kaya madalas tayo magkamali. だからいつも失敗なんです。 I judge no one. And if I do judge, my judgment is true because I am not alone. Si Jesus nagsabi dyan ha, イ I エス様 don't が喋りまし judge. たね。私は裁かないよ。 But if I have to judge, でも裁く必要があったとしたら、 my judgment is tama, is right, it's true. 私の裁きは真実です。 Paano nalaman ni Jesus na tama ang kanyang desisyon? どうやってイエス様は自分の選択が正しいと確認できる？ Because I am not alone. 私は一人ではなく、 But I and the Father who sent me judge together. 私と私を使わした父が裁くからです。 Sa ating desisyon, 私たちの選択の仕方、 paano magiging tama? どうやったら正しい判断ができるんでしょう？ Isama mo ang Diyos. 神様を加えなさい。 Huwag kung sino-sino tinatawagan mo para mag-desisyon sa iyong buhay. あなたが自分の人生に選択するために人間ばっかりに相談するな。 Nagkakagulo kayo mag-asawa, ang tatawagan mo ay puro divorce. はい、あなたは夫と喧嘩しているで、あなたの相談相手みんな離婚した人間。 Hello? 聞こえますか？ May problema ka sa anak mo, tatawagan mo yung mga anak ng lumayas. はい、あなたは子供について悩みが持っているで、相談する相手は子供が家出した両親の人たち。 Pumunta ka sa mga taong ayos ang buhay. 人生を正しく歩んでいる人から相談を受けなさい。え、なんですか？ Especially allow God and His words judge with you. 誰よりも神様を招きなさい。神の裁き、神の判断をもらいなさい。 Go to the Word of God and know what the Word of God is saying according to nangyayari sa iyo. 神様の言葉に言って、神の御言葉を使って判断しなさい。 So that your judgment will be true. ならば、あなたの裁き方も真実になり Even ます。 Jesus did not allow himself, he is the Son of God, he is the Messiah, did not allow himself to do it alone. はい、イエス様でさえ神の子なのに、メシアなのに、一人だけで判断するのを許さなかった。 Sabi mo sa katabi mo, lalo na tayo. 隣に行ってください。特に私たち。 Amen? Okay, what are the promises? I'm gonna read this and after that, you know it's good to be, under the submission to the Lord. ならば、神に支配された人生の約束を読みま Sa す。 15, 15節。 then, pag ginawa mo ito, これをやったら、 dinirect mo ang puso mo sa Diyos, 心を神様に定めた。 surrender ka when it comes to prayer, you surrender everything to the will of God. 祈るとき、神にすべてを委ねる。 Anything that is in your hand that is not right and it's sinful, remove it in your hand. あなたの握り続けている過ち、罪を捨てるならば、 And you judge with God そして神様と一緒に裁く判断するんだったら according to His word. 神の御言葉を使って、 Verse 15 says, then you will hold your head high. はい、15節に書かれている通り、ならばあなた方は Amen. 自分の頭を高くすることができる。 Mawawala ang kahihiyan. 恥が消えるっていう意味なんです。 Free from fault. はい、あなたは間違いから解放される。 Ayoko na, Lord, sawa na ako sa mali. 私はもう間違いに飽きた。 You will be firmly established and unafraid. あなたは固く立って怯える必要がないって書かれてます。 Ang sarap ng hindi natatakot. はい、怯えない人生は気持ちいい。 Alam mong ikaw ay standing and will continue to stand strong. 知ってるから自分は固く立って立ち続けることができるって。 Verse 16, 16節 for you will forget your suffering, recalling it only as waters that flowed by.
あなた方はご自分の苦難を忘れ、水が流れたような記憶になるだけ。 Sino rito gusto hindi na sa biktima ng nakaraan? もう過去の被害者になりたくない人いますか？ Malilimutan mo na lahat ng suffering mo, lahat ng iniwang ka, tinakwil ka, sinumpa ka. Ang sarap na hindi mo na yun naaalala. Naalala mo man niya parang sabi nga, ay dumaan na lang na tubig. はい、過去に起きた醜い状況、いじめられた、裏切られた、置いてかれた、思い出したとしてももう痛みはないに、水が流れたみたいな感覚で思い出す。 Amen? アメンですか？ Ang hirap matulog lagi. Ang iniisip yung kanyang mga pighati. 大変じゃないですか。毎晩寝る前、自分の痛み苦難ばっかり抱えているんだったら。 Sabi rito, praise God, and your life will be brighter than noonday. はい、あなた方の人生は昼のように輝く。 Yung darkness ng life mo is just like morning. はい、あなたの人生の闇は朝に変わる。 Ang sarap ano? 気持ちいいですよね。 Lumabas ka na ba ng katanghalian talaga? お昼の時ドアを開いたことある？ Ang ganda ng araw, kita mo lahat. すっごい明るい、全部見える。 Nakakalakas. なんか元気になる。天気がいいと。 Sino gusto ang buhay niya malakas? 自分の人生元気で欲しいですか？美しいでいいですか？ Di ba pag yung panahon niya parang makulimlim, parang pati yung mood mo sumusunod eh. なんか暗い時ってあるじゃないですか。曇り、なんか気分も曇っちゃうよね。 Pero subukan mo lumabas ka sa araw-araw. でも晴れの時、ドアを開いてみてくださ Di い。 ba you feel brighter? なんか輝ける。 Sabi, pag ginawa mo to, magiging ganun ka everyday. こういう4つのことをやったら毎日あなたの人生は輝けるんです。 Next, Pastor, ano susunod? 次は何ですか？ Hanggang 19 tayo. 19節まで思い出しますね。呼ぶ記。 18. You will be confident because there is hope. あなた方は望みがあるからこそ自信を得れる。 Marami ng tao ngayon, pagkausap mo, walang pag-asa. 多くの人と今会話したらね、全然希望が見つかりません。 Kumusta ka? 元気？ Mabuti naman. まあまあ大丈夫よ。 Kaso nga lang. Yan. でもね、 Hello? 聞こえますか？ Pag tinignan ng asawa, anak, wala na mangyayari dito. 自分の妻、夫に振り向いたらこいつ希望ない。 Pag tinignan yung mga anak, naku, kung kailangan ko na maganda ng pampiyansa dito. 子供たちを見つめたらやばい。警察に捕まったら金用意しなきゃ。 Pag tingnan yung trabaho, ano ba naman itong trabaho ko? 仕事を見たらなんていう仕事なんだこれは。 Hello? 聞こえますか？ But if you obey the Lord, でも神を従うんだっ if た the ら、 Lord is with you, 神が共におられるんだった kahit ら、 anong bagyo, laging may hope. どういう嵐が来たとしてもいつも Lagi 希 mo 望はあ sasabihin, る。 may change. 変化は来るって言え Something る。beautiful will come. 美しいものはいずれ来るって言 Masasabi える。 mo, even today, there can be miracle today. 今日でも奇跡は行われるって言える。 Ang everyday sa hindi lang normal. You're expecting something good every day. あなたにとっての毎日は普通の日じゃなくって毎日希望があるって期待できる。 Nakakasawa yung everyday, pareho lang ang pakiramdam mo. だって疲れるじゃん。毎日同じ気持ちを持って生きるのは。 Masarap palitan niya ng Diyos 神様はあなたの毎日の気持ちを変えられます。 na ini-expect mo magandang bagay pwedeng mangyari 美しいもの araw-araw. が毎日起きれるって期待できる心。 You will look carefully about and lay down safety. あなたは気をつけて寝ることができる。 In verse 19, 19節、 you will lie down without fear. 横になってもあなたを脅かすものはない。 Sarap matulog ng peaceful. 気持ちいいですよね。平和と一緒に寝れることは。 And many will seek your favor. 多くの者があなたの行為を Sino 求 nito める。 gusto yung kaaway niya makipagbati sa kanya? はい。敵と仲直りしたい人いる？ Seek your favor eh. Gusto niya siya na yung aamo sa'yo. はい。他の人たちはあなたの恵みを求めるって。 Sino yung gusto niya siya yung gustong samahan? はい。あなたと一緒にいたい。 Hindi pag nakita ka, huwag mong samahan yan. あなたと出会ったらやばいこいつじゃ Pag な nasa くて kanan ka, さ、 dito tayo sa kaliwa, walang kwentang tao. あなたが右に行ったら左に行く。 Hello. そうじゃなくて。 Ang sarap pagdating mo, gusto kang puntahan. はい。
あなたが来たら人はあなたと会話したがる。 Gusto kang ilibre. あなたをおごりたがる。 Di ba? Ang sarap, di ba? Gusto kang kausap. あなたと会話したがる。 Hindi ka naman nangungutang. Gusto mo pa ng pera. あなたは借金お金借りたくないのに助けてくれる。 Ano kaya mabigay ko sa こ kanya? の人に何をあげようかな。 Sabi rito, ここに書か they れてい will ます。 seek your favor. はい、彼らはあなたに恵みを与えると。 Kasi pag hindi mo kasama ang Diyos, papansin ka na ng pansin, lalo nang naiinis sa'yo. あなたの行為を求める神様が一緒じゃないと、あなたには重荷しかないから人は避けちゃう。 Ang ibig sabihin lang nito, you will have a powerful life. 単純に言うとあなたの人生は力強くなる。平安があって、喜びがあっ And て、 powerful life. そして力がある。 Tayong lahat ay tumayo. 全員立ってください。 So what we need to do, we have to come back to what we need to do. じゃあどうすればいい？こういう人生を歩めるように。 Sabihin mo sa katabi mo, help me to preach. 隣に行ってください。 tulungan mo ako. 私が説教できるように Sabi mo, 助けて。 kapatid. 兄弟よ。 Okay, kumuha ka ng kasama, hawakan mo. Dalawa kayo, ha? はい。話し相手探してワンオンワン。 Okay, sabi mo, kapatid. 兄弟よって言って。兄弟よ。 Alisin mo na sa mundo yung mata mo, yung あな puso た mo. の目を心を世から突き放しなさい。 Walang kausap. Usapin mo. 喋ってみんな喋って。 I-direct mo yung heart mo sa Diyos. 心を神様に向けなさい。 Sige, sabihin mo sa kanya, dali. 言って言って。 Tapos sabihin mo isa pa, sabihin mo ulit, hawakan mo siya. はい手を握って言って。 Hingin mo yung kalooban ni Lord, hindi laging gusto mo. 神の御心を求めなさい。自分の欲しいものだけじゃなくって。 Pangatlo, 3番。 sabihin mo ulit sa kanya, もう一回隣に言って。 kung meron ka pang kasalanan sa iyong puso o ginagawa, tanggalin mo na yan. まだ握っている罪があるんだったら捨てなさい。 And pang-apat, 4番。 decide with God. 神様と一緒に判断して、 Isali mo ang Diyos sa lahat ng iyong desisyon. あなたのすべての判断、裁き方、神様を加えてくだ And さい。 tell your neighbor, sabi mo ulit sa katabi mo, 隣の人に言ってくだ at さい ang。buhay mo ay gaganda. ならばあなたの gaganda. 人生は美しくなる。 Liliwanag ng liliwanag. 輝く Magiging mapayapa. 平安がやってくる。 Magiging matagumpay. 成功できる At。magiging makapangyarihan. そして力強くなる。 Amen. Hallelujah. Let us アーメ pray. ン。お祈りしましょう。 Thank you, Jesus. Kung meron kang prayer request, お祈りのリクエストがあるならば、 meron kang gusto i-surrender sa Lord, もしくは神に委ねたい内容があるんだったら、 after I pray this, you can come forward, and the other, kung meron kang pang gagawin, you can go. But the other that needs prayer, allow yourself to be prayed. 締めのお祈りをした後、祭壇に近づいていいです。まだお祈りのリクエストある方 I は、 will end up in prayer. 私は締めのお祈りをします。 Ito na rin yung closing prayer natin. はい、終わりのお祈りね。 Pero ialaw natin lahat ng may panalangin. でもお祈りのリクエストある方々に The は、 pastors will pray for you. 牧師さんたちが皆さんに Meron kang dapat i-surrender. お祈りしますように、委ね Meron た kang い dapat 内容、 baguhin. 変えたい内容、 We're gonna give you time to come and be prayed. 祭壇に近づいてお祈りしてあげる時間を作ります。 Everybody close your eyes. はい、どうぞ皆さん目を Lord, 閉じて。 thank you for your word. 主よ、御言葉に感謝します。 Thank you for understanding, Lord, this word. この御言葉を理解できる機会に感謝します。 Lahat kami nagnanasa ng matagumpay na buhay. 私たちはみんな成功のある人生を望んでます。 Walang nangako sa amin ng ganito. そういう約束をしてくれた相手はもう他にはいない。 Maliban sa'yo. あなたしかいませ And ん。 I pray, どうか主よ、 let your people あなたの人々が allow you, Lord, to rule over their lives. 彼らの人生にあなたを招けれますように。 In Jesus' name. イエス様の名前で。 Amen and amen. アーメン。 Praise God. Kung may prayer request ka, you can come forward and the worship team just, worship the Lord. 祈りのリクエストある方は礼拝チームが礼拝している間にお願いします。皆さん、 Pagpalain kayo ng Panginoon. こんにちは。神の祝福がありますよう And に the。altar is open. 祭壇は開いています。 You have all my attention. I will linger and listen. I
can't miss a thing. I feel the presence of God in this place. Lord, 場所に I 主の know 臨在を感じます。 my heart The Lord is listening to us right now. 主はこの時間私たちを聞いてくれているはずです。 something new, so I pray for our pastors. surrender The Lord is with you, pastors. The Lord is with you. 牧師さんの皆さん、主はあなたと一緒にいます。 Let God use you today. 神があなたを今日使わしてくれますように。 be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the Ayoko nang wind. matakot, Panginoon. I am 主よ、私は怯えたくない Ayoko na, touch Panginoon, ng kahirapan sa buhay ko. 主よ、この人生に苦労だけをしたくない。 masunod ako. 主よ、自分の肉を従いたくありません。 Ikaw naman, Lord. あなたを従いたいです。 Brother Ken, you love. Thank you, Jesus. You're the fire in the Ora ba siya, morning, dara ba sige. 牧師さん You're と the 司教 cool 会 in の the リーダーはお祈りをお願いしま evening, す。 the breath in my soul, oh, the life in my bones. There is no hesitation Our city church leaders, in your love and affection. It's the Minister to the sweetest people. of all. 牧師さんと司教会 Lord, のリ I ーダー know は my heart お祈りを手伝ってください。 wants more of you. My heart wants something new, so I surrender all. And all I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. No, no, no. I open up my heart to you. Lord, I open up my I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my to you. Open up my to you now. So do what only Jesus, I'm your Thank you, Father God. now. Open up my heart to you. Yes, I open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. Open up my heart to you. Open up my heart to you now. So do what only you can. Jesus, have your way in me now.
within your love, being done by who you are. My desire is to know you deeper, Lord. I will open up again, throw my fears into them. I am desperate for a touch of heaven. Oh, no. Oh, oh, no. Cause all I want is to live within your love, be undone by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch. All I want is to live within your love, being done by who you are. My desire is to know you deeper. Lord, I will open up again, throw my fears into the wind. I am desperate for a touch of heaven. Oh, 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 no. Oh, no. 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 Come on, let us worship the Lord. Say, oh, open up. I open up my heart to you. I open up my heart to you now. So do what only you can. Make this your prayer today. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. I open up my heart to you. Yes, Lord. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. I open up my heart to you. Open up my, come on, open your heart to the Lord. So do what only you can. Jesus, have your way in me now. Open up my heart to you. Open up my heart to you now. So do